sa Mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, teka lang, ayaw ma-open yung file. Take 2. Dear Nicole and Diego, Kim, pwedeng magsinga ng sipon kung gusto mo, ha? Sige, singa ka muna. Okay lang, maintindihan ka namin. Panik mo sa amin. Yan, sige, laban! Yung com. Ayan. Sayo ko muna dyan. Kaya ang babaeng takbo ng takbo, ayan nakalagay sa baba Ayan ang spelling Maratoni. Ayan. Ayan. Si ano naman? Lipat na lipat, naguguluhan yung kamay ko eh. Ayan. May lilipat. wow! Oras po natin, oras para sa mga maagang nagising! Ano oras ka nagising? 4 a.m. Ay, grabe! Namatay na tayo! Nag-blackout yung camera namin. Namatay yung TV! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.